Tumilapon mula sa kanilang mga upuan ang iilang pasahero ng barko matapos mabangga sa isang cargo vessel. Ito ang ikinuwento ng isa sa mga pasahero na si Na Esnardo Barwani. Gayunpaman, ligtas na nakababa ang lahat ng 208 pasahero at tripulante ng Supercat Fast Ferry Corporation matapos mabangga sa isang cargo vessel sa Mactan Channel sa Cebu alas 2:44 ng hapon ng linggo Mayo 21. Ayon kay Harold Alcontine, pinuno ng Cebu City Disaster Risk Action and Management Office at sa inilabas na datos mula sa Cebu City Incident Management Team na sa kabuuan, nasa 35 mga pasyente ang kanilang nasikaso kung saan na labing anim ang dinala sa pinakamalapit na ospital. Dagdag pa nito, nang matanggap nila ang ulat ay mabilis niyang inactivate ang Incident Command System ng CDRRMO para maayos ang kanilang pagresponde sa insidente. Napag-alaman na alas 2.44 ng hapon ng araw iyon ang MV St. Judiel habang naglalayag patungong Cebu Port mula sa Ormoc City sa Leyte ay na bangga nito ang LCT Poseidon 23 sa vicinity ng Mactan Channel. Ayon kay Nigel Banyasha, pinuno ng Lapu-Lapu City DRRMO, na mabilis rin na nakarispondi ang Lapu-Lapu City Sea Ambulance maging ang mga rescue personnel mula sa Lapu-Lapu City Rescue, Philippine Red Cross, Lapu-Lapu Cordova Chapter at Lapu-Lapu City Fire District. Ang bahaging ito yatid ng Citroplazing Capsule Strengthen Your Defense. Ito si Michelle Carras in the heart of changing lives ng Brigada News Philippines, The Music and News Authority.